And naniniwala po si Attorney Raymond Fortuna na siya at hindi po ang kanyang misis ang tunay na target ng pamamaril sa tapat ng kanilang bahay sa Las Piñas kagabi. At sa ngayon, stable na po yung lagay sa ospital ng misis na abogado. Balita natin ni Oscar Oida. Kitang-kita umano ng saksi na ito kung paano binaril ang asawa ni Attorney Raymond Fortun na si Lumen Caroline sa harap mismo ng kanilang bahay sa CRM Avenue 1st BF Almanza, Las Piñas City. Pasado las 8 ng gabi, kararating lang ni Mrs. Fortun mula sa simbahan nang lapitan ng dalawang lalaking lulan ng isang motorsiklo. May nakatigil ng motor at saka yung kotse. Yung motor nasa likod ng kotse. Yung kotse yung target nila. Pagbaba ni Mrs. Fortun sa kanyang sasakyan, agad umuna siyang pinaputukan ng isa sa mga suspect. Pagabanti ko, biglang may narinig ako na putok. Nag-u-turn ako pabalik. Tinulungan ko si Mrs. Fortun. Nandun na yung pamangkin ni Mrs. Fortun. Tapos may lumabas na guard, tinawag ko yung guard, tapos dumami na po yung tao. Ilang sandali pa, biglang dumating si Attorney Fortun. Nang makita ang dugo ang asawa, dali-dali niya itong dinala sa ospital. Base sa inisyal na report ng pulisya, pumasok ang bala sa batok ni Mrs. Fortun at tumagos sa kanyang pisngi. Sa kabila nito, stable na raw ang kondisyon ni Mrs. Fortun. Suspecha ni Attorney Fortun, siya ang tunay na target ng mga salarin. Hindi ako naniniwala na ang target dito ay yung misis ko. Yung misis ko ay napakabait na tao. She's a saint. The only reason na mangyayari yung ganito is because some people are not pleased with what I do as a lawyer. Sa mga sandaling ito, bantay sarado ang bahay nila Attorney Fortun, pati na ang ospital kung saan dinala ang kanyang asawa. Thank you because now more than ever I know that God is watching over my family. Oscar Oida, GMA News.